Habis na mapos. Okay guys. Did you? Yes. Today we are going Said to you meet, was not expecting. Yes, I was not expecting because you just Say only. no, I was not expecting. Today we are eating a takeaway food from the S's, our favorite pieces, our favorite how you call that? A restaurant or like a pita restaurant. Hello good morning mga people, Pagsagantes! Ito, meron ako ngayon. Ito yung breakfast ko ngayon. Nagawin ako sa baba. Kasi pumunta siya sa Jumbo. Nag-grocery siya. Tapos, hindi siya makagawa ng breakfast namin. Hindi pa nga siya nag-breakfast. So, hindi na lang siya nag-order sa baba. Tapos, binaba ko na lang. Kinuha ko. Nakaganito lang ako bumaba. So, ito yung omelette bacon. Omelette bacon. Ito yung breakfast ko guys. So, let's eat! Parang lumamig na siya kasi. Lagay ko yata na pick up. Sabi 25 minutes na akong pumunta sa baba. Ayun nga, 12 ako na siya nalaw na sa ko. So, hindi ko alabat pang guys. So, kumain. Sabay tayong kumain guys. Pumunta yung asawa ko sa sa Jumbo kasi may gusto siyang ito. Then, yung parang sausage, yung ano ba sa atin? Ano ba sa atin? Hindi ko man. Kasi, sa atin, number 1 yung sa atin, mahilig sila niyan eh. Ako lang hindi mahilig niyan. Minsanan lang. Ano ba ang tawag niyan? Basta, yung brand niya, yung Onyx na smack. Yung parang pork. Nakakagiling na siya. Ano ang tawag niyan? Ano yan sa atin the best yun eh. Minsan piniprito. And then, kaya, ini-slice lang, nilalagay lang. Ini-slice tapos pinapalaman sa tinapay. Ano tawag na? Parang siyang corn beef. Magkano sila? Magkapamilya ng corn beef. Yung smack sa kumbaga sa Netherlands smack.
Unox. Mayroon siyang ano. Yung brand niya, yung Unox brand. Ako. Hinihiwa yun lang sa akin. Pinapalaban sa tinapal. Tayo mga Pilipina, mahilig tayo yung piniprito. Tapos sa piniprito. Tapos sa inuulan sa kanin. Ano na. Meron nga yun sa ano. Ano ba yun yung sa Chinese? Yung mailing. Mailing ang pangalan. Yan siya. Yan. Ano ba yun? Hindi mo kasi mawalang tapos madami kang binibili. So, hindi masakit na siya. Ito, mura. Hindi naman ganun ka. Marami. Yan lang. Asali yung asawa ko kasi taga-aros din dahil siya dati. Big jumbo. Asali siya. Pwede madali siya doon. Yung saka nabisita niya yung sister niya. Masakit yung sister niya. Kakawa. Baka hindi na naman talaga siya. Last time na lang siguro to. Alas 30 na lang daw niya siguro to. Ayun. Mantaya sakot yun. Ang grocery siya tapos punta sa sister niya. Tapos bahala niya. Ayaw mo din niya. Tsaka siya. Lalo nagkakabingi-bingay. Ayaw ko. Mga puti, mahilig mag-away-away sa mga magulang. Tayo lang mga Pilipino ang hindi. Hindi tayo mahilig makipag-away. Kami nag-away kami ng kapatid ko. Pero kapatid away lang yun. Pero never kami sa nanay namin nangangaway. At never din yung nanay namin nangangaway. Wala sa akin, hindi. Yung hindi kami mahal namin yung diba may mga ano din na inaaway nila yung magulang nila tapos hindi nila pinikibo. Hindi, wala yan sa amin. Hindi kami nangangaway sa nanay namin. Nanay namin hindi nangangaway. Hindi lang namin piniproblema niya. Katulad niya pag nag-iwalay kami ng asawa ko dati. Sa hospital yung nanay namin kasi kinikiri niya yung problema ko. Nawag siya sa akin. Depende natin yun. Lakas mo kumain. Pinupunta na lang akong lakot na. Okay guys! See you next time. Bye bye!